Tiniyak ni Outgoing Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa mga empleyado ng Cebu City Hall ang smooth transition sa pagpasok ng bagong administrasyon. Ito ang unang pagkakataon na nagsalita ito sa harap ng mga empleyado ng City Hall mula noong May 12, 2025 midterm elections. Tinanggap ni Garcia ang kanyang pagkatalo kang Cebu City Mayor-elect Nestor Archival Sr. na sinalamin ang katangian ng serbisyo publiko at pamumuno nito. Binibigyang diin nito na ang pagkatalo sa isang halalan ay dapat tingnan bilang isang pagkakataon para ikabubuti ng sarili. Dagdag pa niya na ito ay isang tagumpay o karanasan sa pag-aaral. Ipinabot din ni Outgoing Mayor ang kanyang pagbati kang Archibald sa bagong halal na opisyal ng Cebu City. Nais nito ng may karunungan, tapang at pasensya para sa susunod na gawain, lalo na kang Mayor-elect Nestor Archival. Nanawagan si Garcia sa mga empleyado ng Cebu City Hall na ibigay ang kanilang buong suporta sa pagpasok ng bagong administrasyon upang matiyak ang pagpapatuloy ng mga serbisyo at pamamahala sa publiko. Sa ngayon, inaantay na lang ng ilang araw upang maupo ito at manunungkulan sa darating na Hulyo 1, 2025. First and foremost, I would like to extend my heartfelt congratulations to those who won in the recent elections. Remember that you have earned the trust of the people, our dear Cebuanos. And with that comes the responsibility to serve with integrity and with commitment. I wish you wisdom, I wish you courage, and most especially I wish you patience in the work that lies ahead. Especially to Mayor-elect Nestor Archival, whom I will be turning over the baton in a few weeks. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!